talagang malaking tulong sa buhay natin yan. Sa araw na ito ng Huwebes, ika-23 linggo ng karaniwang panahon, ang ebanghelyo po sa araw na ito ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 27 hanggang 38. Medyo mahaba-haba ito, pero napakaganda po ang mensahe sa atin. Sabi nga, bilang tao, gusto nating gumanti sa mga taong nakasakit sa atin at nakagawa ng masama. Pero ang tanong, tama po kaya yan? Tama ba yan? Gumanti? Kaya mga kaibigan, pag-usapan po natin, ano ba ang sinasabi ni Kristo tungkol dyan? Okay? So, basahin ko na mga kaibigan ang napakagandang ebanghelyo sa araw na ito mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 27 hanggang 38. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mga nakikinig, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawa ninyo ng mabuti ang mga napupuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Ipagdasal ninyo ang mga tumatrato sa inyo ng masama. Sumasampal sa iyo sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Sa umaagaw ng iyong kamisita, huwag mong itanggi ang iyong sando. Magbigay ka sa sino mang humingi sa iyo, at kung may kumuha ng iyong ari-arian, huwag mo nang hingin pa uli. Kaya gawin ninyo sa iba ang gusto ninyong gawin nila sa inyo. Kung minamahal ninyo ang umiibig sa inyo, ano ang kahanga-hanga roon? Minamahal din ng mga makasalanan ang mga nagmamahal sa kanila. Kung ginagawa ninyo ang mabuti sa mga gumagawa nito sa inyo, ano ang kahanga-hanga roon? Yun din ang ginagawa ng mga makasalanan. Kung pagpapautang kayo sa mga inaasahan ninyong makakabayad, anong kahanga-hanga roon? Nagpapautang din ang mga makasalanan sa mga makasalanan para makatanggap ng katumbas. Salip ay mahalin ninyo ang inyong mga kaaway. Gumawa kayo ng mabuti at magpautang na walang inaasahan anuman. Kaya gagantimpalaan kayo ng malaki at magiging mga anak ng kataas-taasan dahil butihin siya sa mga walang utang na loob at masasama. Maging maawain kayo gaya ng inyong amang maawain. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag ninyong sumpain ang sinuman at hindi kayo susumpain. Magpatawad kayo at kayo patatawarin. Magbigay kayo at kayo bibigyan ng isang saganang takal, siksik, liglig at umapaw ang mabubuhos sa inyong kandungan, sapagkat susukatin kayo sa sukatang ginamit ninyo. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes, 11th of September. Napakaganda po ang ebanghelyo, pero masasabi natin, Father, pwede po ba yun? Pwede po ba yun? Alam mo yung sa huling talata ng ebanghelyo, ito po talaga ang masasabi natin na sukatan. Sabi, sapagkat susukatin kayo sa sukatang ginagamit ninyo. Yun. Ano ba ang mga standard natin? Ano ba ang mga standard na ginagamit natin? Yan po ang tanong ngayon. Alam mo, sa simula, makikita natin na, ganun ba? So, ibig sabihin, magpapatalo na lang pala tayo, Father. Ibig magpapalugi na lang pala tayo, Father. Hindi naman ganun na literal yun. Pero ang ibig sabihin dito, na kung ano ang ginawa sa atin ng Diyos, ganun din ang dapat natin isagawa sa ating mga sarili at sa ibang kapwa. Tulad ng pagpapatawad sa atin ng Diyos, pagpapasensya sa atin ng Diyos. So ganun din po. Kaya ang sukatan dito ay hindi tayo. Maliwanag po dito
ang sukatan na dapat gamitin ay hindi yung ating sariling sukatan. Hindi yung self-standard o hindi po yung human standard, kundi godly standard. Yung sukatan ng Diyos. Ano? Anong sukatan ng Diyos? Yun. Ang sukatan ng Diyos ay pag-ibig. Ano? Sukatan ng Diyos, pag-ibig. Kaya mahalaga po ito maliwanag ano bang klaseng o ano bang sukatan ang ating ginagamit, sapagkat sabi nga kung anong sukatan ang ginamit ninyo ay yan din gagamitin sa atin sa paghusga sa atin. Ano? Kaya napakaganda ang mga paalala sa atin. Unang-una, maganda po ito kung susundin talaga natin. Ano? Mahalin ang mga kaaway. Pag sinabing mahalin natin ang ating mga kaaway, di wala tayong magiging kaaway. Mahalin mo ang kaaway So, sabi nga, parang matalo mo daw ang iyong kaaway, befriend the kaaway. Kaibiganin mo yung kaaway, dinatalo mo na siya. At dito pa gawa natin ng ng pagmamahal. Gawa natin ng mabuti ang napupuot sa atin. Sabi nga baga sa Bible, do not repay evil with evil. Yun. Diba talagang mahalaga dito sa atin. Ano? Saka sinasabi dito na ang tumatrato sa atin ng masama, ipagdasal po natin. Sabi ko nga nung mga nakarang araw, sa halip na murahin mo siya, sabihin mo siya ng ganito, sabihin mo ng God bless you. Di ba? Para kayong hatching, pag nagsabi ng may nag-hatching, God bless you. Di God bless you. So nasanay ka pang mag-God bless you kaysa magmura. Kasi pag nasanay kang mag-God bless you, ay diretso na po yan. Second nature na yun. Pag nasanay ka naman mag-PUTA, masasanay ka naman, kaagad-agad, bibitaw talaga sa bibig mo, yun na kaagad yun. Kaya depende po sa pagsasanay. Saan ba tayo nasasanay? Nasasanay ba tayo sa gumawa ng masama, magsalita ng masama, o nasasanay tayong gumawa ng mabuti at magsalita ng mabuti? Doon mahuhuli, di ba? Kung ano ang nakasanayan niya, makikita mo lagi yan. Palagi niyang ginagawa yan. Nagiging ugali niya yan. Kaya napakaganda pong paalala sa atin ito. Paalala sa atin na tanging pag-ibig at pagpapatawad ang susi ng buhay. Kasi yun po ang sukatan ng Diyos na yun. Kasi sasabihin kung hindi tayo nagiging mapagmahal, hindi tayo mapagpatawad, so wala tayo. So impyerno po yun. Kaya nga, sabi ko nga kanina sa simula, bilang tao, gusto natin laging gumanti sa taong nanakit sa atin, na gumawa sa atin ng masama. Sabi nga, lumapit ako sa iyo bilang kaibigan upang humingi ng tulong, subalit tiniis mo ako. Hindi rin kita tutulungan kapag nangangailangan ka. Di ba mga kasabihan niya? Traitor ka sa akin Ipinagkakalat mo ang aking mga sikreto. Ipagkakalat mo ang baho ko. Ipagkakalat ko rin ang baho mo at ipagkakalat ko rin ang sikreto mo. Gagantihan kita. Ganun ba? Sinikatan mo ako? Sinaktan mo ako? Sasaktan din kita. Umanda ka. Yun ang mga salita ng mga tao. Ano ang mangyayari kung ganito ang ating pag-iisip? Wala nang tigil yan. We have to break the cycle of violence. We have to break the cycle of hatred. Anyway, babalik mo si Padre Boots pagkatapos sa mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now, Metro Supermarket makes it easier for you to keep your space sparkling with Tidy Living promo from September 1 to 30. Enjoy up to 30% off on great selections. Plus, grab our bundle deals for bigger savings and free delivery with purchase. Also avail of our Piso Deal MRC exclusive offer. Buy a minimum of 1,000 pesos single receipt of participating home care product. Available every Friday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit number 235017 series of 2025. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatanda.
Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi Oping unya na Webes, petsa 11 kang bulan ning Setyembre 2025 kung saan magayunon ang pag-urulayan tangunyan. Ang wag tayong gumanti ng masama. Kung gaganti ka, gumanti ka ng mabuti. So, sabi ko nga kanina natural kasi Father, hindi ba? Sasabihin, natural lang po. Hindi po talaga natural yan. Ginagawa lang natin natural. Yung sinasabi na, yung masama, Father, normal na po yan. Hindi po normal. Ang problema sa atin, yung hindi normal, pinapanormalize. Hindi natural, pinapanaturalize. Mali po yan. Yan ang problema sa atin. Ang masama ay masama kahit hindi po ito ginagawa ng napakarami. Kahit kakunti, ang masama ay masama kahit po ito ginagawa ng marami, masama po yan. Father, ginagawa naman nila marami nagnanakaw, di magnakaw na rin po ako. Mali pong prinsipyo yan Ano mang masama ay masama. Hindi pwedeng nagiging mabuti ang masama pag ginagawa ito ng marami. Hindi po, morality is not majority. Ang akala kasi nila, pag ang isang masama, pag ginagawa ito ng nakakarami, mabuti na po yan. Mali po yan. Hindi naman natin binubutuhan kung ano ang tama ang mali. Ang Diyos ang nagbigay sa atin kung ano ang tama o mali. Hindi binubutuhan. Hindi po, kahit sabi illegalize mo po yan, you cannot legalize. Hindi mo pwedeng illegalize yun kasi ang unang-una, masasabi natin na pag immoral, kahit illegal, ilagay mong illegalize mo yan, sa mata ng tao, pero titingnan natin, sa mata ng Diyos, na makakatakas po ba tayo sa kamatayan? Makakatakas po ba tayo sa mata ng Diyos? Yan ang tanong ko Misa sasabihin, Father, legalize naman Oo, kahit legalize yan, pag masama yan, masama pa rin yan. Halimbawa, illegalize po natin ang gambling, illegalize po natin ang corruption, illegalize po natin ang divorce, illegalize po natin ang abortion. Ano ang abortion? Pagpatay. Ano ang divorce? Paghihiwalay. Alam mo, ang masama, kahit na po ito illegalize, ay masama pa rin. Hindi po nagiging mabuti ang masama dahil po nililegalize po yan. Tingnan po natin yan. Kasi akala nila, gawa po ng tao yan. At ang lahat na gawa ng tao ay hindi po tama. Hindi naman Hindi lahat ng ginagawa ng tao ay tama. Nagiging tama lang ang ginagawa ng tao pag ang tao sumusunod sa kalooban ng Diyos. Tulad ng 10 utos. Yun, di ba? Maliwanag po yun. Maliwanag po talaga ang paggalang sa magulang, ang paggalang sa buhay, kaya huwag kang papatay, ang paggalang sa mga ari-arian, kaya huwag kang magnanakaw. Marami pa, ang paggalang sa pagsasalita, kaya huwag kang magsisinungaling. So, napakahalaga po ito. Ang problema sa atin ngayon, baluktot ang sinasabi, ang kasinungalingan ay nagiging tama. Ayun, mali po yan. Doon sa Kansas, United States of America, noong sa opening session of their Senate, ito po ay panalangin, sabi nga, the prayer that upset some people. Maganda po. Kaya everyone was expecting that usual generalities, but this is what they heard. Okay? Maganda po itong panalangin ito. Makinig po kayo Heavenly Father, we come before you today to ask for forgiveness and to seek your direction and guidance. We know your word says, woe to those who call evil good, but that is exactly what we have done. We have lost our spiritual equilibrium and reversed our values. We have ridiculed the absolute truth of your word and called it pluralism.
We have worshipped other gods and called it multiculturalism. We have endorsed perversion and called it alternative lifestyle. We have exploited the poor and called it the lottery. We have rewarded laziness and called it welfare. We have killed our unborn and called it a choice. We have shot abortionists and called it justifiable. We have neglected to discipline our children and called it building self-esteem. We have abused power and called it politics. We have embezzled public funds and called it essential expenses. We have institutionalized bribery and called it suites of office. We have coveted our neighbor's possessions and called it ambition. We have polluted the air with profanity and pornography and called it freedom of expression. We have ridiculed the time-honored values of our forefathers and called it enlightenment. Search us, O God, and know our hearts today. Cleanse us from every sin and set us free. Amen. Alam mo yung dinasal ito ni Minister Bright, a number of legislators walk out during the prayer in protest. In short weeks, yung simbahan ni Pastor Wright lodged more than 5,000 phone calls with only 47 of those calls responding negatively. No, the church is now receiving international requests for copies of this prayer from India, Africa, Korea. With the Lord's help, may this prayer sweep away over our nation, wholeheartedly become our desire, so that we again can be called one nation under God. Napakaganda, tamang-tama po ito sa panahong ito, sa panalangin natin. Sana dasalin din po ito siguro sa Congress o sa Senado. Itong dasal na ginawa doon sa Kansas. So, yan naman mga kaibigan, hindi pwede natin sabihin na porke ginagawa ng nakakarami, ay okay yan, tama yan. Dahil hindi ginagawa ng napakarami, ay hindi tama yan. Mali po yan. Tandaan po natin, may kasabihan, be honest even if others are not. Even if others will not. Even if others cannot. So ito po ang importante, maging tayong honesto. Hindi dahil ginagawa ito ng napakarami o hindi ito ginagawa ng napakarami, hindi po batayan ang majority sa morality. Ang standard po. Kaya napakaganda. Ano bang klaseng standard ang ginagamit natin? Yung worldly standard o yung standard ng Diyos? Sukatan ng Diyos o sukatan ng tao? Sabi nga, titimbangin tayo sa timbangan ng Diyos, hindi sa timbangan ng tao. Pag tinimbang tayo, baka kulang. Tinimbang ka nga, kulang. Tandaan po natin ito. Ang sukatan ng Diyos, ang ating gawin, sukatan. Ano yun? Yung 10 Commandments po yun eh. Maganda po yung mga aral ni Kristo ang dapat nating gawing sukatan. Hindi yung sukatan na ito ba'y sinabi ni Pulano ni Pulana? O sino man ng tao? Hindi po. Ang tao, ulitin ko po, ang tao hindi po nagsasabi lagi ng totoo at tama. Pero si Kristo ay palagi nagsasabi ng totoo at tama. Kaya nga, dapat nating siyang sundan. Ang sukatan niya ang dapat nating gawin. Tandaan po natin, isang tao lang ang nagsabi. Walang ibang tao nagsabi, I am the way, the truth, and the life. Si Jesus lamang. Kaya nga kung susunod tayo sa mga sabi ng ibang tao, ganito, malilin lang po tayo, at malilito po tayo to the point na tayo po ay mabibiktima. Ayaw ng Diyos na tayo ay mabiktima
ng kasamaan, ng kasinungalingan, ng pangdarambong, sapagkat gusto ng Diyos na tayong lahat ay mailigtas. Babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Balik po, kirares tayo sa programang Marahin Hapon with Father Boots Pumbase, OP. At pinapakirumdum sa tuyak ngunya na daw ang mensahe ng kagurangnan magayunon na tanging ang pag-ibig, ang pagpapatawad, ang ating isabuhay sapagkat ito po ang susi ng tagumpay, ng kapayapaan at nagkaginhawahan. Hindi yung paghihiganti, Yan ang minsan kasi nangyari sa atin, maghihiganti tayo, Well, wala nang, sabi ko nga, we have to break the cycle of hatred, we have to break the cycle of violence, Tama na po yun sabi nga, tama na, sobra na ang pagnanakaw. Dapat talaga, tapusin na po yan, Hindi yung ang nangyayari kasi ngayon nakakalungkot nga po kasi nga ito ang nangyayari naman ngayon may mga ganito pero ang tanong saan hahantong kaya ito? Saan kaya ito hahantong? Simply for the aid of legislation o meron ba talaga itong may sabi nga may talaga bang justice ba ito? Dapat talagang bigyan naman talaga ng justice. Kasi itong ebanghelyo natin dito ay hindi namang ibig sabihin magpalugi ka na lang, magpapatay ka na lang. Hindi naman po ganun ang sinasabi, tinuturuan tayo ng Panginoon dito na tayo ay magmahalan, yun,
Sabi, tanging pag-ibig at pagpapatawag ang susi upang mahinto ang karahasan. At ito ang turo ni Kristo. Ito ang nangyari sa krus sa Kalbaryo. Ano? Kaya nga sabi ni Kristo, parang wag na tayong maghirap. Ako nang maghirap. Tama ng paghihirap. Pero bakit tayo naghihirap ngayon? Kasi nga, hindi natin sinusunod ang sabi ni Kristo. Ang sinusunod natin, yung gusto natin. Ano? Kaya mahirap po talaga ang nangyayari sa atin ngayon dahil sa ating mga kagagawan po ito talaga. Ano? Kaya, mga kaibigan, napakahalaga na tayo ay magkaroon ng sabi nga ng lakas din, ano, na labanan ang kasamaan. Yan, labanan po natin ang kasamaan, kasi kung hindi natin lalabanan ang kasamaan, sasabihin, pabayaan na lang natin yan, pabayaan na lang natin. So yan talaga mangyayari yan, kasi nga sa pagpapabaya, yan ang problema, sa pagpapabaya. So kailangan po natin, ano, na sabi nga, na sumunod sa kagustuhan ng Diyos, hindi lang sa kagustuhan ng sinong tao. Kailangan natin supilin, ano, baliin at itigil na ang anumang mga bagay na masama. Ano? Kasi kung hindi natin ititigil ang mga bagay na masama, ating gagawin pa rin yan. So ang mangyayari niyan ay talagang patuloy ang kaguluhan, patuloy ang masasabi natin, patuloy talaga ang kapahamakan, ano? Kaya let us break the cycle of hatred. Yan naman talagang simula dito, no? Sabi nga, how can we break the cycle of hatred? We can practice, tinatawag natin, self-compassion. Ano? Cultivate empathy, forgiveness for others, challenge negative thoughts and behaviors. Ito pa yung mga paraan, ano? At sabi nga, engage in mindful practices like meditation, ano? Yan ang problema kasi ngayon, wala nang panahon mag-isip-isip, ano, o reflection, ano? So yun. And ito pa yung makakatulong sa atin to let go of revenge and making conscious effort to respond with kindness. Yun naman talaga, suklian po talaga natin ng kabutihan ang kasamaan. Kasi kung hindi natin susuklian ng kabutihan ang kasamaan, masama, di talaga mabubuhay tayo sa masama. At pag nabuhay tayo sa masama, mabubuhay tayo sa kaguluhan. Tulad nangyari ngayon, di ba? Ayan, kaya mahalaga po ito. Maiwasan na po natin ito, ano? So we have to respond with kindness even when provoked. Sabi nga, at a larger scale, this involves promoting dialogue. Kaya ito ginagawa natin, di ba? Dapat nag-uusap tayo. At sa pagkikipag-usap, sa pag-dialogue po natin, hindi po natin ilalagay yung gusto ko, gusto mo, gusto ko, gusto mo. Wala tayong mararatingan yan. Ano? Kaya kinakailangan mag-intindihan. Ano? Intindihin natin ang pinanggagalingan mo, intindihin ko rin ang pinanggagalingan mo, intindihin mo ng pinanggagalingan ko. Sabi nga, we have to address the very root causes of conflict. Ano? Maganda po ito eh. Una po, individual strategy sa atin na lang, sa buhay natin, ano? Bago tayo maglagay sa lipunan. Ito muna. Sa buhay natin, gawin natin ito, ano? Let's cultivate self-compassion and empathy. Minsan, wala na tayong awa sa sarili natin, ano? Wala na tayong awa sa sarili. Ano? So, practice self-compassion and empathy. Paano yon? Practice kindness and understanding toward yourself and others. Hindi mo nga maintindihan ang sarili mo. Paano mo maintindihan ng ibang tao? Intindihin mo ang sarili mo. Kaya nga maganda, di ba, yung sa retreat, ginagawa natin ito eh. Self-knowledge, self-awareness, self-discovery. O, tingnan mo ang sarili mo muna. Doon ka muna tumingin. Sabi nga, tumingin ka muna sa salaming. Ano bang nakikita mo sa sarili mo? Yun. Ang palagi nakikita natin, ibang tao. O, kaya nga, hinuhusga natin ibang tao. Tingin mo muna sa sarili mo.
Kung meron siguro CCTV sa bawat kilos mo, at ipapakita sa iyo lahat ng ginawa mo. Pero hindi na kinakailangan yun kasi alam mo, may konsyensya ka naman, di ba? Alam mo naman kung ano ang ginawa mo. O kaninang umaga, pagkagising mo, alam naman ang ginawa mo eh. Ang tanong, nagdasal ka ba? Ng umagang-umaga, yung bibig mo, daldal ka ng daldal, pagkatapos mura ka ng mura sa mga anak mo o sa mga kapitbahay mo. So ano bang ginawa mo? Yun, tingnan natin. Tingnan muna natin ang ating sa sarili natin. So practice self-compassion and empathy. Pangalawa, maganda po sa individual strategy, ito po, practice forgiveness and letting go. Yun, mahalaga po, patawarin mo rin ang sarili mo. Patawarin mo kasi paano ka makapagpapatawad sa ibang tao na sarili mo nga hindi mapatawad? Yan, practice forgiveness and letting, release the need for revenge. Kasi alam mo, kung gaganti ka, you will perpetuate negativity. Wala nang iba, walang tigil yan. Kaya sabi nga doon sa Mindanao, yung tinatawag na redo. Pag sinaktan mo isang tao, lahat, pamilya, sasaktan yan. Wala nang tigil yan. Dapat tigilan na po yan. Kasi kung hindi mo titigilan, wala nang kahinatnan yan. Magpatayan na magpatayan. So, we will be living in a world of insecurity. So, palagi kang katingan mo yung mga taong palaging mayroong mga security guard. They are never secure. They are never secure. Kasi may tinatago yan. Pero mga taong walang security guard, patayin sila, whatever. Wala ba silang tinatago eh. At siguro nakahanda din sila. Pero yung mga taong palagi, manay security guard, alam mo mga kaibigan, mayroong sa bandang huli, makikita natin, may tinatago. Pero kailangan talaga naman natin na magkaroon ng security guard kasi may mga masamang tao to prevent from mga masamang tao. Kailangan, kahit Santo Papa nga may security guard kahit na siya napakabuti, Pero alam mo, parang hindi yung taong masama gumawa ng masama. O di mabuti. Ganun po ang ibig sabihin noon. Pero may mga taong talagang very insecure, kaya kailangan nilang security guard. Parang yun. Dahil sa insecurity nila. Pero ito nga mga tugang, for preventive measure po yan. So anyway, mahalaga po yan na maiwasan po natin ang anumang mga masama. Parang maiwasan anumang masama, simulan natin unti-unti na gumawa ng mabuti. Sabi ko nga doon sa mga pinakukumpisal ko mga bata, habang kayo mga bata pa, masanay na kayong gumawa ng mabuti. Masanay na kayong magsalita ng mabuti. Kasi pag nakasanayan nyo mo ng gumawa ng mabuti at magsalita ng mabuti, kahit anong pagbalik-balik rin ka, nasanay ka o galing mo na yan, lilitaw lagi ang mabuti. Yan po. Anyway, babalik mo si Padre Butch pagkatapos mga paalala. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, walik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, ngunyan aldaw ng Webes. At dumako na po tayo sa huling bahagi ng programa ng Maray na Hapon. At pinag-urulayan nga po natin ngunyan ang tungkol sa paghihiganti. Ano? Natigilan na po ang paghihiganti. Ano? Sabi nga sa Bible, repay evil with good. Ano? So, yun. Kasi dito sa mundong ito talaga, mahirap talaga makuha ang katarungan, ano? Sabi nga dito sa mundong ito, may katarungan ba talaga, ano? So if we were to go through life demanding earthly justice and retribution for wrong received, we would not be able to focus on that which is most important. Yun, di ba? Yun na lang, gusto kang gumanti ng gumanti, nakakalimutan mo ang tapa at tama. Ano? We forget to focus on what is important. At sabi nga, what you think always magnify your mind. Ano? Doon nakapokus lagi. Kaya,
we would not be able to focus upon the salvation of those who wrong us. So dito mga kaibigan, tayo din ay magiging kasangkapan. Kaya sabi ko nga sa inyo mga tugang, itong mga naaakusa ngayon sa pangdarambong, may senador, may congressman, may mga DPWH, may mga contractor, may mga sabuatan, mga sa gobyerno, mga opisyalis ng gobyerno may sabuatan, masasabi natin, ano pang magagawa natin? Meron po tayong magagawa. Ipagdasal po natin ang mga yan. Unang-una, ipagdasal po natin na sila po ay kung talagang naniniwala sa katarungan at naniniwala sa katotohanan, magsabi ng totoo. Parang sila ay maligtas. Parang makapokus tayo sa tama. Kaya mga tugang, importante. We have to pray for the salvation of those who have wronged us. Ipagdasal din natin sila. Kasi importante po sa bilang Kristiyano. Kasi sinasabi, Father, wala naman kami magagawa. Alam mo, sabi ko nga doon sa mga elementary, sa mga high school, sa mga college, sa mga estudyante, ano bang magagawa ninyo sa problema ngayon tungkol sa corruption? Hindi ako nagbanggit ng pangalan. Sabi ko, corruption lang. Father, meron po, magdasal. Tama yan. Ipagdasal po natin. Lord, sana ito pong bansang Pilipinas, na yung minamahal, ay maliwanagan na po. Kaya nga po, hipuin po ninyo ang mga isipan, kalooban, mga puso ng mga taong yun na nasasakdal, na kung talagang sila ay aminin nila, at sila ay hindi mapaparusahan, o kung mapaparusahan man, kaunti lang, So, importante po yun, kasi minsan napopokus na po tayo lagi doon sa corruption, na hindi na, sabi nga, napopokus tayo doon sa pag-aakusa, o hindi na natin nakikita ano ba talaga ang pinakasolusyon. Ano ba ang solusyon? Ang nakikita na natin lagi problema. Hindi na natin nakikita ang solusyon. So ano ba ang solusyon dito? Ang solusyon dito, mga kaibigan, na tayo po ay maging mga taga pagmatsyag, ay hindi pabaya. Yan po yun, napakahalaga. Kaya yan po ay magagawa natin, maliban sa pagdarasal, kasi hindi naman po dasal ng dasal lang. Kaya sabi nga sa dasal, ang tunay na dasal ay nagdadalangin at may mabuting asal. May sinasagawa po rin po tayo. Ang pagdarasal po kasi ay hindi lang sa bibig. Ang pagdarasal po ay pagsasabuhay ng pananampalataya. Pagsasagawa ng kabutihan. Yan ang tunay na dasal. Kaya ito po, sa ebanghelyo na binasa natin, makikita talaga natin ang injustices dito sa mundong ito, pero meron po tayong magagawa. Let us focus upon the salvation of those who have wronged us. Tulad ni Kristo, tingnan natin, anong ginawa natin? Nagkasala tayo, pero anong ginawa ni Kristo? Sa kabila na tayo ay nagkasala, gumawa pa rin ang Diyos ng paraan na tayo ay mailigtas. Yun, mailigtas tayo sa pamagitan ng kanyang pag-alay ng kanyang sarili sa krus. Kaya sabi ba ni Kristo sa unang salita sa krus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang mga kanilang kasalanan. So tingnan ninyo, ano ang ginawa ni Jesus? Hindi si Jesus nag-focus sa kasalanan, kundi nag-focus si Jesus, mga kaibigan, sa isang bagay na may magagawa tayo. Kasi minsan pag nakapokus na po kasi tayo sa paghiganti, sa anumang masama, doon na lang, nakapokus lang tayo doon. Hindi na, dapat ibaling naman natin sa tama. Kasi sabi, there are always two sides in a coin. There are always two sides in a coin, di ba? Kaya ganun po ang dapat gawin natin. Tulad ni Kristo, siya po ay nag-focus doon sa kaligtasan. Sa kabila nga na pinatay na siya,
pinarusahan na siya. So anong ginawa ni Kristo? Totoo. Nandoon yung pag-insulto sa kanya, pagpapahirap sa kanya, lahat yung problema, kung titingnan natin, ganun yan na, nandoon kay Kristo. Pero anong ginawa ni Kristo? Gumanti ba siya? Gumawa siya ng masama? Hindi. Ang ginawa niya, finokus niya, may magagawa tayo. Yan. Anong magagawa? Yun. Aalay ko ang aking buhay para sa mga taong makasalanan ito, parang sila ay mailigtas. So, ganun po. Tayo sana po ay maging kasangkapan ng kaligtasan dito sa Pilipinas. Pero papaano po yan? Ulitin ko ulit ha, may magagawa po tayo. Una, magdasal. Maniwala sa Diyos. Ang problema sa atin ngayon hindi ata tayo naniniwala sa Diyos sabi nga, kulang ang satuyang paglaom o pag-asa sa Diyos kasi ang ating inaasahan lagi pera, ay inaasahan natin yung mga ginagawa na natin. Hindi natin inaasahan na ang Diyos ay kumilos. So pakilusin natin ang Diyos Ang Diyos ay makapangyarihan. Kikilos po ang Diyos Kung titingnan natin nung panahon na ang mga Israelites ay pinarurusahan ng mga Egyptians, doon sa Egypt, anong ginawa? Pinakinggan ba ng Diyos ang mga hinain ng mga Israelites? Remember, the Lord hears the cry of the poor. Kaya makikita natin, pinabayaan ba siya ng Diyos? Hindi. O tulad niya kahapon, sinabi ko, may isang sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, nang tinanong, kumusta po kayo? Ito, Father, mahirap, pero hindi naman kami pinababayaan ng Diyos. Napakaganda. Maganda sana po. Ganun ang i-focus natin kaysa i-focus natin ang paghihiganti, i-focus natin ang kasamaan, i-focus natin anumang mga naiisip natin, mga balak natin na masama. I-focus natin ano ang ating magagawa. Yun. Ang ginawa ni Kristo, yun. Sa kabila, sabi ko nga na si Kristo ay ginawa ng masama. Hindi siya gumanti. Ang ginawa ni Kristo ay gumawa siya ng paraan. Yan naman talaga. Naalala ko tuloy nung ako po'y parish priest doon sa isang sa UST, sa UST Manila. So there was a time na gusto ko sanang gumawa ng parish center, pero hindi ako pinayagan. Pero okay lang kung hindi ako pinayagan. Pero sabi ko, bali ganito. Kung walang parish center, gagawa na lang po ako ng yung katikismo sa kalsada. So, yun po ang ginawa ko noon. So, kasi ang parish center, sana po, ito po ay lugar na kung saan yung mga parishioner ay titipon, gagawin din mga pagpupulong, gagawin yung mga prayer meeting, pero wala nga po. So, ang ginawa ko, sa katikis, sa kalsada po, tulad si Kristo, di ba, pinagbawalan siya doon sa sinagoga mangaral. So, ang ginawa ni Kristo, nangaral siya saan? Doon sa lansangan. Nangaral siya doon sa Sermon on the Mount. Nangaral siya. In other words, humanap tayo ng paraan. Alam mo, sabi nga, malawak po. Malawak po ang mundo. So, lawakan po natin ang ating isipan sapagkat tayo po ay dapat gumawa ng paraan. Okay? Tandaan po natin na ang sabi ba nga ni Kristo, mahalin natin ang mga taong nanakit sa atin. It's easy to love those who are kind to us, but our love must extend to everyone. And sometimes the form of love we must offer another is the free acceptance of injustices they commit against us. There is a great power in this act of love, but we will only be able to love one another this way if our deep desire is for the eternal salvation. If all we want is earthly justice and satisfaction for wrongs committed, we may achieve that, but it may come to the expense of their salvation. Kaya nga, iligtas po natin sila, mga tugang, sa paggawa natin ng kabutihan. Okay? So, think about anyone with whom you have grievance and pondered whether you desire their eternal salvation. Ipanalangin po natin sila. Ito po muli si Father Boots. Nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating item production. God bless you everyone. Sana po gawin natin lagi ang mabuti kahit ito po minsan ay hindi ginagawa ng nakakarami. Bye-bye. God bless.